Hello mga kagulye! Welcome back to our channel! And if bago ka pa po sa aming channel, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago naming video uploads. So in today's vlog, we will be cooking Italian spaghetti in basil and fresh tomatoes. Let's start! Mag-boil lang po tayo ng water na may maraming salt para i-absorb ng spaghetti pasta. Lutuin po natin yung ating pasta hanggang sa al dente. Then, i-rinse lang natin sa running water at saka i-set aside. For this recipe, we will need maraming kamatis, seeded and diced. Mas marami, mas masarap. Then 1 head garlic, chopped. Fresh basil leaves, chopped. Parmesan cheese for toppings later. Salt and pepper. Italian seasoning. And olive oil. Kailangan po kasi natin dito medyo maraming oil, kaya olive oil ang gamitin natin para naman healthy eh. Gagawin na po natin yung ating sauce. Lalagay natin ang ating oil para igisa natin yung ating 1 head ng garlic. Mas marami po yung garlic, mas masarap. 1 head garlic po yan. And kailangan sa mahinang apoy lang para hindi po siya masunog. Dapat natin din bantayan. Isunod natin lagay yung Italian seasoning. Mga at least 1 tablespoon para umamoy Italian yung ating pasta. 1 tablespoon po yan. Gisahin. And isunod na ang seeded and diced tomatoes. Pula po ang dapat na gamitin na kamatis dito. Ibig sabihin yung dapat yung hinog na hinog. Hindi po kasi masarap yung yellow or gano'n na kulay. Dapat hinog talaga siya. Kasi ang gagawin natin is sauce. Hindi rin po ako gumagamit ng tomato sauce para gumawa ng sauce na ganito kasi ang tomato sauce po kasi maasim siya, hindi siya masarap. So tatakpan lang yan ng mga ilang minuto, at least magiging half cooked yung kamatis. Ayan. Then, imamash yung kamatis para mabilis na madurog. Pwede din po kayong gumamit nung tomatoes in can, yung mga tomato slice o tomato chunks in
can. Meron ganun nabibili sa mga groceries. Pero wag lang po talaga yung tomato sauce. Yun. Itong recipe po na ito, wala po itong meat. Tomatoes lang po talaga. And yung mga seasonings. Pero kung meron naman kayong leftovers na mga meat, chicken, ganun, pwede naman ninyong ihalo. Ayan, durog na talaga siya. Then, ilagay na natin yung salt and pepper. Kaunting salt lang po ang ilalagay kasi yung pasta natin na iluto na natin sa salted water. Kung wala kayong makitang ganyan fresh basil leaves, pwede rin po yung McCormick na dried na basil leaves. Lutuin lang natin yung basil. Mas masarap kasi yung sauce pag wala na yung moisture ng tomato. Parang natira na lang talaga yung flavor na lang talaga ang lalabas. Okay, ayan, luto na yung ating sauce. But kailangan muna natin siya ipastay ng ilang minutes. Just ipa-warm lang natin bago natin ilagay yung pasta. I'd like to take this opportunity na lang din to thank all the people behind my YouTube channel. Kung bakit narating ko na yung aking 1,000 subscribers or bananas. Salamat kay Sir Mark, kay Sir Fern, Ma'am Jen, sa mga teams na nasalihan ko. Sir Daniel, Team Daniel, Team Uswag, PKV, sino pa? Basta lahat. Marami kasi akong mga sinalihan din ng mga LS na kung sino-sino na lang, hindi ko na alam ang mga pangalan nila. Salamat po sa inyong lahat. Kaya po ako nandito. Maraming salamat po. Ito na po ang ating Italian spaghetti in fresh tomatoes and basil. Nabudbura na po yan ng Parmesan cheese. Sana po nag-enjoy kayo sa ating cooking show ngayon. And sa mga bago pa po na nakadaan sa aming channel, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga marami pang videos na i-upload dito sa aming channel. So, God bless. Bye. Enjoy.